What's up guys, mga kahardinero. Ngayon magluluto naman ako ng lumpiang shanghai. Ibang ingredient to. Ito, start tayo guys. Gagamit ako ng carrots, sibuyas, bawang. Ayan, sibuyas, bawang, sayote, tsaka yung chay, tsaka ito. Itong special yung gabi. Yan yung nagpapa-special ng binder din. Tsaka ito, oyster sauce, magic sarap, macron at Doris patis yan guys. Tsaka syempre hindi mawawala itong lumpiang shanghai. So ayun guys, tara start na tayo. So, ayan na nga guys, umpisa na po natin ang paghahalukay. Yan na guys yung yung baboy dyan na ginisa ko. Yung baboy lang po ang ginisa dyan guys. Sasama-samayin natin yung ginayat kanina yung carrots, sayote, red pepper, tsaka yung parsley. Yan yung pinakamali yung binder niya. Gabi. Nakailan guys. Kasi yan. Natuloy natin ang ingredient. Nagagayain nyo lang guys. Oyster sauce. Tikpan nyo natin ito. So yan na guys. Tingnan natin dyan yung pagbabalot. Dito na tayo sa pagpapay.